Aray! Aray! Mawisip eh. Pinawa ka pa. Nakakasabi ko pala. So yun guys. Dahan-dahan. So yun guys, kaya kasabi ko. Matalusad din, grabe. Kaya kasabi ko pa lang na matalusad. Yun, nag-slide na agad. Aray ko po. Kasi... Wala lang yan. Nasaan? Nasaan? Ginagawa. Hindi, alalayan to. Wow. Ay, gusto. Ha? Sige, ikaw. Ay, ay. Oh! Nan ba? Alam mo na si Kuya. Pero wala na sa ka rin. Ikaw nga susunin mo ba sila? Ha? Bukas kong chinelas. Oh wait. Dali lang. I'm scared. Buto na on kahit. Ay, ouch! Aray ko po. Wait for me. Ay, sabar. May laki na karay? Makantala pa rin tsura? Makantala pa rin tsura?
At you like in danom? Danom? Ay! Where na yun? Where's my you? Oh my goodness. Lan, wait for us. Nakakatakot na. Ayun. I'm trying. Marami. Bago. Eh, kaya na ako magmano. Tali-tali po. Ay, I'm so scared. That's why I don't want to. Tayo pagkakalali ha. Tayo. Makalusot. Ayan guys. Wait natin si Ryan. Bintang. Okay. Tag nito. Oh my goodness, nakakatakot. Baka may slide. Oh my goodness. Dito nga ba naman? Hapon. Ha? Ito mo ito.
Ay! Ouch! Ay! Ay! Marisip eh. May nawa ka pa. Nakasabi ko pala. So yun guys. Dandan. So Ay! Ouch! Ay! Ay! Marisip eh. may nawa ka pa. Nakasabi ko pala. So yun guys. Dandan. So yun guys, kakasabi ko. Matalusad din, grabe. Kakasabi ko pa lang na matalusan. Yun, nag-slide na agad. Ito, kasi kita rin ko. Matalusan dyan, no? Yun guys, no? Natalusad po ako. Slide. Nag-slide po. Yan. Yan. Di ba meron sa mga may karagad. Ay! Pamiglo ko sa taas ng chinelas. Pamiglo ko sa taas ng chinelas. May talusot na. Ay. Talaga tayo guys. Si Rachelle, pwede kainin ako. Sinama natin si Rachelle. Aabot tayo ng Dad! Sige ba? Aray, aray. Muntang ka niya. Ha? Mga pen?
Ma-press ko yan. Yung ako nalalay pang cellphone. Oo, nalis balaktan. Gawin natin yan, pali, lang. Ano ka kayo? Ang kaos ka naman natin. Ayun eh. Diyan! Kaso na ano, buting yan. Ay, ating kain. Ating paro. Ay, paro yun eh. Oo, paro yan yung lakmet eh. Sayang. So yun guys. Matanam lang po. Lumurang ka kayo. Para budaran ganda. Kita pa ito. Anong parang kaya eh? Mani pa kayo? Wala na kayo man dito? Masakit guys. Ayan po yung pinili ng mahal. Uy, kadugo na na. Sigurado mo matanda.
Rachelle, kita. Ali. Panas lang. Hindi ba yun? Papanas. Panas.